Ang pinakbet. Vow. Yan, nagdrapay ng pinakbet. Mga paragit ka ng baboy. Tapos, ito naman, chicken. Hanap natin chicken. Tapos naman guys, ito bagoong or balaw. Ayan, pwede na. Ilagay naman natin itong kalabasa. Pampalinaw ng mapa. Kalato. Or sitaw siya. Talong naman. And then sabay na natin to. Ampalaya at saka okra. Ayan. Maya lang po nito. Tapos na. Saka paminta. Nilagyan ko na po yan ng ginisan mix. Ayan po oh. Ayan guys. Okay na to. Wala. Hindi ko nakita. Ayan, tapos na guys. Pinakbet ni Jonette.